In this video, babayaran natin yung nautang natin gamit ang GCredit. Paano? Tara pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. As soon as makapag-login ka sa GCash app, andito yung borrow. And sa last video, pinakita namin kung paano nga ba i-activate ang GCredit. At kapag activated na siya, malalaman nyo rin kung magkano yung balance na pwede nyong magamit o yung parang credit limit na pwede nyong magamit pangbayad nga online. Kahit sa mga online shop pa yan or pangbayad ng bills para nga naman magamit for emergency purposes. At this time, pakita ko lang sa inyo yung in-avail ko. Punta muna tayo sa transaction history. So, scroll down ko lang. Ito siya. Ginamit ko yung GCredit ko noong April 26. So, nasa more than 1 week na din kasi ngayon ay May 4 na. Balik tayo, kung mapapansin nyo, wala ako nakikita ditong interest due, wala din ako nakikitang penalties due. Pero pag nag-scroll down kayo sa bandang baba, makikita dito yung interest rate, 5% over 30 days. So kung meron na kayong perang pambayad sa GCredit ninyo, mas maganda, bayaran nyo na para nga naman walang interest. Pero kung sakaling lalagpas sa 30 days, makikita ninyo yung interest rate na applicable sa account ninyo. Iba-iba kasi yan, depende rin sa G-score na meron kayo sa GCash. Sa akin, ang G-score ko nung inactivate ko yung GCredit ay nasa 619. Pero ngayon, after 1 week, bumaba pa siya ng 1 point. Naging 618 yung G-score ko. So, pwede bumaba, pwedeng tumaas yung G-score nyo sa GCash. And kung i-recall ko this past few week, nagkaroon kasi ako ng refund from Lazada. Hindi ko alam kung naka-apekto yun. Pero definitely, habang ginagamit niyo yung GCash, pang-spend, pang-invest, o basta active kayo sa GCash, mas malaki yung chance na tumaas yung G-score nyo na makaka-apekto sa GCredit, G-loan, or G-gifts interest rate or kung magkano yung loanable amount nyo sa GCash. And, gawin na natin yung pagbayad sa GCredit. Tap ko tong Pay GCredit. At buuin ko na 207, which is total amount due. Pwede rin naman yung minimum amount due pero 0 yung nakalagay dito. So, total tayo. Tap ko yung next and tap ko yung confirm. Mabilis lang magbayad kasi ang gagamitin mo rin ay yung sa GCash balance mo. I-download ko to para may proof of payment. May ma-receive din kayong text about this transaction nga pala. So, pag pumunta tayo sa borrow, GCredit, at full na ulit yung credit limit ko. Pwede ko ulit magamit up to 2,000 pesos. So hopefully, kapag gumamit kayo or inactivate niyo yung GCredit, mas mataas yung loanable amount niyo at mas mababa rin yung interest rate para nga naman mas magamit nyo to for emergency purposes o sa mga pangailangan nyo sa araw-araw. Lastly, punta ulit tayo sa transaction history. Anything na ginawa ninyo, like nagbayad kayo gamit yung GCredit at binayaran nyo rin yung GCredit, mag-reflect yan dito sa transaction history under sa borrow nga or GCredit ng GCash. So, ganun kadali magbayad gamit ang GCash sa GCredit inyo, which is pwede nyo ulit magamit pangbayad, let's say sa bills o sa mga online shopping, pwede yan. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong at see you sa mga next videos. Bye-bye!